Ito isang nata at Siguro dahil sa insidente sa Mike Halen Restaurant. Pinago ng mga salita ni Louis ang ekspresyon ni Willow. Buti na lang at hindi umimik si Larissa kaya medyo kumalma siya. Uminto ang presyo sa screen sa $266 million. At ang huling nagbiday si Madam Nira mula sa pitch room. Nagulat si Maisie at na-curious na napatingin sa kagalang-galang na bisita ng pitch room. Ang nakaupo sa bintana ay si Madam Nira. Ang presyong tumigil ay bigla muling tumaas sa halagang 282 million dollars. Nagulat ang mga manunood. Natigilan sandali ang auctioneer at pagkatapos ay dahanda ang sinabi, binabati ko ang mga bisita mula sa storeroom na matatagpuan sa ikalawang palapag. numingon si Maisie at tumingin kay Helios. Mister, Boucher, ikaw. Isang matamis na ng ngiti ang ibinigay ni Helios. Ang isang napakatalino na obra maestra ay may katumbas ng halaga. Napakunot ang noo ni Madam Niren nang tumingin sa taong nakaupo sa stork room. Iyon pala ang batang mula sa butchers. Ang halaga ay tumaas muli. Nang marinig ni Maisie ang boses na nagmumula sa ibaba, lumingon siya at tumingin sa screen. Ang 282 million dollars ay biglang naging 313 million dollars. Sino sa mundo ang napakayaman? Pinabati ko ang mga panauhin mula sa pitch. Pinabati ko ang mga panauhin mula sa stork. Pinabati ko ang mga... Nagulat ang auctioneer sa patuloy na pagtaas ng mga presyo sa screen. Tumigil siya sa pag-anunsyo nito sa huli at nakatayo lang doon, pinapanood ang pagtaas ng numero. Ang presyo sa screen ay naging $470 million sa maikling panahon. Ang mga mamimili sa madla ay hindi na nag-abala pang tingnan ito. Walang paraan na matalo nila ang mga kapitalista sa ikalawang palapag pagdating sa paggastos ng pera. Inawakan ni Maisie si Helios habang nagsisimula ng mamuo ang malamig na butil ng pawis sa kanyang nuo. Kalimutan mo na, Mr. Boucher, hindi mo na kailangang magbid. Nagkaroon siya ng malabong ideya kung sino ang bisita sa bamboo room. Sino pa kaya bukod sa kanya? Alam na ni Helios kung sino ang panauhin sa bamboo room at napangisi siya nang makita ang kinakabahang hitsura ni Maisie. Ayos lang. I'm just bidding for fun. Hindi naman niya kailangan ng pera natigilan si Maisie, isang matalik na kaibigan na magtatakda ng kanyang kaibigan. Marunong talaga ang lalaking ito kung paano maging matalik na kaibigan ni Nolan. Ang maninipis na labi ng lalaking nakaupo sa bamboo room ay mahigpit na idiniin, bigla ang nasa ilalim ng entablado ay nagpatunog ng kampana at nagpahayag, congratulations sa VIP mula sa bamboo room para sa matagumpay na pagbid sa pangalawang Peacock's Pride. Isang sunod-sunod na palakpakan ang nanggaling sa mga manunood. Ang pinakamataas na presyo ay $470 million na na-struck para sa gabi. Nagawa ito ni Maisie, ngunit hindi siya makaramdam ng kasiyahan. May kumatok sa pinto ng storeroom. Pinuksan ng bodyguard ang pinto. Gaya ng inaasahan, si Quincy ang nakatayo sa labas ng pinto. Napasulyap si Quincy kay Helios at bahagyang umiti kay Maisie. M.S. Vanderbilt, hinihintay ka ni Mr. Goldman. Sinundan ni Maisie si Quincy sa bamboo room at talagang nakita niya si Nolan na nakaupo sa malambot na una na nakakross legs, nakatingin sa kanya. Bahagyang nakakunot ang kanyang mga kilay habang bahagyang nakabuka ang kanyang manipis na labi. Tagkasama na ba kayo ni Helios? Hindi lamang ang babaeng ito ay walang sinabi sa akin tungkol sa pagpunta sa isang auction house, ngunit pumasok din siya sa pribadong silid ni Helios. Isang beses pa lang silang nagkita, at hindi na maalis ng bastard na iyon ang karumaldumal niyang isipan. Nakasama siya, bakit parang kakaiba ito, napangisi si Maisie. Mr. Goldman, masyado kang nag-aalala. Wala akong planong paghiwa-hiwalayan ako ng mga fans ng best actor. Iniunat ni Nolan ang kanyang kamay. hinayla siya sa kanyang mga bisig, pinaupo, inilagay ang palad sa kanyang baywang, at marahang kinurot ang kanyang baba gamit ang kabilang kamay hindi mo kailangang hintayin na paghiwalayin ka ng mga fans niya. Hihiwalayan mo na kita. Natigilan si Maisie. Napatingin si Nolan sa kanya. Nakamit mo na ang iyong layunin ngayong gabi. Oo, salamat sa iyo, Mr. Goldman, na gumastos ng $470 million para magbid para sa aking alahas. Bahagyang itinulak siya ni Maisie. Bahagyang naningkit ang mga mata ni Nolan, at hinawakan siya sa likod at hinayla ang bewang niya palapit sa kanya. Paano mo ako pasasalamatan? Nagtagal ang hiningan ito sa tungkin ng ilong niya, at pakiramdam niya ay painit ng painit ang kamay sa bewang niya. Kaya, hindi niya sinasadyang tumalon palayo sa kanya hanggat maaari pa. Hindi ako ang nakiusap sa iyo na magbid, kaya bakit ako magpapasalamat sa iyo? Tabanata 152 Binsan, ayaw ko talaga sa mga lumalabas sa bibig mo. Kung gayon, huwag mo akong halikan. Hindi inaasahan ni Nola na sasabihin niya iyon. Umunat ang nuon niya at kinurot ang baba niya. Ikaw ang humihingi nito. Agad niyang tinakpan ang labi niya. Bahagyang lumaban si Maisie sa kanyang mga bisig, ngunit bigla siyang niyakap ng mahigpit. Pagkatapos ay hininaan niya ang kanyang boses at tinitigan siya ng madamdamin at matako. Uwag kang gagalaw. Gusto mo bang maging mas malalim pa ito? Hindi umimik si Maisie, mister. Goldman, boses ni Quincy ang nanggaling sa labas ng pinto. Mabilis na tumayo si Maisie at lumayo sa kanya. Napakakontempt talaga ng lalaking ito. Itinulak ni Quincy ang pinto, pumasok, at sinabing, Mr. Goldman, iniimbitahan ka ni Madam Nero mula sa pitch room at si MS. Vanderbilt na pumunta sa kanyang silid. Lumabas si na Maisie at Nolan sa bamboo room at nasalubong nila ang pamilya Lucas at Soy Willow sa koridor. Nang makita ni Willow na hawak pa rin ni Nolan ang kamay ni Maisie, hindi naiwas ang mamula ang kanyang mga mata. Damn it, noong una ay gusto kong sirain ang reputasyon ng bitch na ito, ngunit sinong mag-aakala na magagawa niyang makaiwas muli sa napakalaking bala? Nakasuot din ng masquerade mask si Maisie. Wala siyang suot na mataas na takong ngayong gabi. Timang talampakan ang taas niya at mukhang maliit na kuting habang nakatayo sa tabi ni Nolan, na anim na talampakan ang taas. Nandito rin pala kayo Madam Lucas at Mr. Lucas, walang pakialam na wika ni Nolan. Napasulyap si Larissa sa dalaga sa tabi niya at ngumiti ng maganda. Siya marahil ang kasintahan ni Mr. Goldman. Tumingin si Nolan kay Maisie at sumagot, fiancé ko siya. Nagulat si Maisie. Gusto niyang tanggalin ang kamay nito, ngunit hinigpitan ni Nolan ang pagkakahawak nito. May aasikasuhin kami ng fiancé ko, kaya aalis muna kami. Isang matamis na ng ngiti ang binigay ni Nolan at hinayla si Maisie. Nakakuyom ang mga kamay ni Louis sa kanyang mga bulsa, at nanlalabo ang kanyang mga mata nang ibinaling niya ang kanyang ulo upang muling tingnan si Nolan. Bigla niyang naalala ang hitsura ng mga bata. Napakahawig nila kay Mr. Goldman. Napasulyap sa nakila si Quincy at nagtataka kung bakit si Willow ay kasama nila. Itong babaeng ito ay naging malapit kaagad kay Mr. Lucas nang matiyak na hindi niya makakasama si Mr. Goldman. Bilang karagdagan kay Madam Nira, nasa pitch room din si Kennedy. Nang makita ni Madam Nira ang dalawa na papasok, inilapag niya ang tasa sa kanyang kamay, tumingin kay Maisie, at ngumuso. Lagi akong curious sa sinabi mo noong isang araw, pero hindi ko talaga akalain na ikaw pala ang henyong designer ng alahas na si Zora. Bakit hindi mo sinabi sa akin ng diretsyo na ikaw si Zora? Hindi ko malalaman ang iyong pagkakakilanlan kung hindi dahil kay Kennedy. Tinanggal ni Maisie ang maskara na inihanda niya para sa pagbabalat kayo at nakangiting naglakad papunta kay Madam Nira. Madam Nira, hindi ka rin maniniwala sa akin, kahit na ipaliwanag ko pa noong isang araw. Uminto si Madam Nira at kinagat ang kanyang mga labi. Tama ka, kung hindi mo maipakita sa akin ang mga totoong pakulo, hindi talaga ako maniniwala na ikaw si Zora. Bahagyang nakataas ang sulok ng labi ni Nolan. Bukhang gusto ni Madam Nira ang Peacock Sprite na dinisenyo ng Nobi ako. Sinaman siya ng tingin ni Maisie. Kaya say, walang nakumpirma bukod sa mga bata. Ang galing mo magtago ng sarili mo ha. Tawa ng tawa si Madam Nira. Hindi lamang niya binanggit ang kanyang pagkakakilanlan bilang ang kilalang taga-disenyo na si Zorio noong araw na iyon, ngunit hindi rin niya binanggit ang tungkol sa relasyon nila ni Nolan. Dahil nakumbinsi niya ako sa kanyang sincere na ugali, hindi ordinaryong babae ang dalagang ito. Hindi nakakagulat na, handang tulungan siya ni Kennedy. Kayon paman, nanalo ka, sabi ni Madam ni habang nakatingin sa kanya. Walang magawa si Maisie at sinabi sa tonong nagre-reklamo, nagbibid ang mga tao ko para sa item, kaya paano iyon maituturing na tagumpay? Ang kanyang mga tao, napapikit si Nolan, kakakilala lang ba niya sa akin? Umiling si Madam Nira na may seryosong ekspresyon. Kahit hindi ito ay bid ni Mr. Goldman, ako mismo ang magbibid. Hindi ang presyo kundi ang iyong sinseridad ang nagpakilos sa akin. At least, nagawa mong masaksihan ng lahat ang alindog ng Tanzanite. Kabanata 153. Marahil ay dahil sa minamaliit ni Madam Nire si Maisie noon paman, nakaramdam ng hiya ang una dahil muntik na siyang magdesisyon ng masama. Gayunpaman, kailangan pa rin niyang panatilihin ang kanyang reputasyon, kaya buong pagmamalaki niyang sinabi, kaya, papuntahin mo si Kennedy bukas para i-renew ang kontrata. Ibabahagi ko sa iyo ang aking Tanzanite supply chain, ngunit bilang kapalit, huwag mo akong pababayaan. Tumawa si Maisie. Oo naman, Madam Nira. Napatitig si Nolan kay Maisie, nalabis labis na ikinatuwa ni Madam Nira. Pagama ng babaeng ito ay mahilig maglaro, nakuha niya ang pagkilala ni Madam Niren ng walang anumang tulong mula sa sinuman. Mahirap ayawan ang kanyang malaya at matigas na ugali. Gayunpaman, nadama rin ni Nolan ang labis na pagkatalo at pagkabigo sa kaibuturan dahil ayaw umasa sa kanya ng kanyang babae. Hashtag Zora Outlast Bagong Designer Willow Vanderbilt Hashtag Matapos ipahayag ang dalawang magkatulad na item sa auction sa Summerton Auction Hall kagabi, Matagumpay na nakuha ni na Zora at Willow ang kanilang sarili ng isang pwesto sa Google Trends. Kitang-kita ito sa mga mata ng tingnan ng mga netizen ang paghahambing ng dalawang alahas. Kaya naman, lahat ng online ay nagsimulang magtanong at mangutsa sa ginawa ni Willow na pangungopia sa disenyo ni Zora, na hindi naging maganda. Nag-upload pa ang ilang netizens ng mga larawan ng gothic style masterpieces na iniharap ni Willow bago ito. Ang mga detalye ng lahat ng mga disenyo ay mukhang halos kapareho sa mga vintage na disenyo ng alahas na mayroon si Zora habang nasa ibang bansa siya. May mga maliliit na pagbabago lamang sa wika ng disenyo. Hashtag Southerwood Hashtag, nangungopia talaga si Willow para sumikat, ba? Diba? Hashtag Peppa's Hammer Hashtag, ang disenyo ni Zora ay walang nangingibabaw na wika ng disenyo. Sa pamamagitan ng kanyang wika sa disenyo, ang mga embellishment ay palaging finishing touches na manggugulat sa publiko sa lahat ng oras. Ang kanyang mga disenyo ay palaging mukhang napaka-komportable, hindi magkasalungat, at simple. Hashtag Hashtag, naniniwala ako na lahat ng designer ay may kanya-kanyang estilo. Kaya lang mas sikat si Zora. Hindi naman ibig sabihin na naplagi-arise ni Willow ang kanyang mga disenyo. Maraming mga reporter ang nagtipon sa pasukan ng Vanna Jewelry. At si Willow ay nagtatago sa kanyang opisina at hindi nang ahas na lumabas. Nang inig siya sa galit ng makitang karamihan sa mga online na post at komento ay nagtatanong sa kanyang plagiarism act. Tumingin si Leila sa bintana, nakitang tumanggi ang mga reporter na umalis, at nagmamadaling naglakad papunta kay Willow. Willie, wala tayong dapat ikatakot. Kahit na ano, ang mga sketch ng mga disenyo ay nasa atin. Maaari na tayong magpost ng paglilinaw sa Twitter at Facebook ngayon. Lahat ng design sketch ni Freddy ay nasa akin. Hanggat na i-publish ko ang lahat ng ito at pagkatapos ay babayaran ko si Freddy ng mas maraming pera para magsalita sa ngalan ko, bakit tayo matatakot sa opinyon ng publiko? Nadaman ni Willow na ito ay talagang isang paraan. Kayun paman, ang kanyang mga social media account ay na-block, kaya maaari lamang niya gamitin ang mga official na account ng Vanna para maglabas ng pahayag. Ini-upload ni Willow ang mga sketch para patunayan na hindi siya sangkot sa anumang plagiarism. Itinanggi rin niya ang lahat ng bagay na may kinalaman sa insidente mula sa auction kagabi at sinabing siya ang unang designer na naglabas ng disenyo, na itinanggi na kinopia niya ang gawa ni Zora. Ang pahayag ay nagpapahiwatig na ang huli ay ang dapat na pinaghihinalaan ng plagiarism. Sa Black Ball Group, sa ikalabing anim na palapag. Nang makita ni Maisie ang pahayag na ipinost sa pamamagitan ng opisyal na Twitter at Facebook account ng Vana, alam niyang kagagawan iyon ni Willow. Nagkataon lang na, opisyal na nailista ang kanyang Soul Studio ngayon, kaya inilabas niya ang lahat ng produkto na idinisenyo gamit ang retro, gothic na konsepto ng mga disenyo sa webpage ng Soul Studio. Sa Twitter, hashtag Soul Jewelry Studio Official Hashtag at Vanna Official, sa panahon kung saan nakalista ang aking jewelry studio, Natuklasan ko na ginagamit ng iyong kumpanya ang mga orihinal na manuscript ng studio ko para gumawa ng mga bagong sketch ng disenyo. Ayoko nang palakihin pa ang usapin, pero napagtanto ko na hindi ko pa rin kayang tiisin ang plagiarism sa pagtatapos ng araw. Pakitingnan ang mga larawan para sa pecha ng pagpaparehistro ng aking studio at ang pecha kung kailan ginawa ang lahat ng mga manuskrito. Sa sandaling mapublish ang Twitter post na ito, nagkagulo ang lahat ng netizens. May ilan na nagtanong na sinusubukan ng Soul Jewelry Studio na gamitin ang insidenteng ito bilang stepping stone para sumikat sila, Kinwestyon ng ilan ang plagiarism ni Willow, habang kinwestyon naman ng iba na isa itong PR trick na ginagamit ng dalawang kumpanya para gumawa ng hype online. Lahat ng uri ng komento ay makikita sa lahat ng social media platforms. At si Willow, na nakaupo sa harap ng computer, ay namang ha. Soul Jewelry Studio, anong klaseng studio yan? Kabanata 154. Paano sila magkakaroon ng mga manuskrito na kamukhang kamukha ng kay Freddy? At ang petsa kung kailan ginawa ang mga manuskrito ay mas maaga kaysa sa ibinigay sa akin ni Freddy. Willie, ano ang nangyayari? Nagsimulang kumilo si Layla na malikot. Mabilis na kinuha ni Willow ang kanyang cellphone para tawagan si Freddy ngunit hindi niya ito makontak dahil nakapatay ang kanyang cellphone. Natulala siya sa sandaling iyon. Sigurado si Freddy ang may gawa nito. Agad siyang naglabas ng paglilinaw, itinulak ang lahat ng sisi kay Freddy, at sinabing si Freddy Fuller ay isa sa mga designer ng Haley at Co. Jewelry. Gayunpaman, nagpost ng pahayag ang Haley at Co. Jewelry sa Twitter sa loob ng ilang oras. Hashtag at Jewelry official hashtag, ang Haley at Co. Jewelry ay walang designer na ang pangalan ay Freddy Fuller, at hindi kami kailanman nakipagtulungan sa Atvana Jewelry. Isang banayad na paalala, dapat tandaan ng lahat ng kumpanya na panatilihing bukas ang kanilang mga mata at alamin ang lahat ng detalye ng pakikipagtulungan bago sila pumasok sa isang pakikipagtulungan sa ibang mga kumpanya. Ang opisyal na post ng Haley at Co. Jewelry ay dahilan para maging katawa-tawa si Willow at ang Vanna Jewelry sa isang iglap. Pinagtawanan ng netizens na naloko ang Vanna at pinagtawanan pa ang desisyon ni Willow na gumawa ng mga alahas batay sa mga nakaw na disenyo mula sa ibang kumpanya. Kinawa pa ng ilan ng selfie ni Willow, mga emoji at meme. Sa isang buong umaga, kinutsa si Willow ng mga grupo at grupo ng mga netizens at naipit sa mga nangungunang resulta ng paghahanap ng Google Trends. Hashtag Willow's talents are stolen hashtag. Iwinasiwas ni Willow ang lahat ng mga dokumento at mga dekorasayon sa kanyang mesa ng galit na galit matapos basahin ang lahat ng mga post at komentong iyon, lumabas si Stephen sa labas ng opisina na may nagtatampo na ekspresyon. Nanginginig si Leila at saka mabilis na naglakad palapit kay Stephen. Mahal, huwag kang magtiwala sa mga komentong iyon sa internet. Sinampal ni Stephen si Leila, at pasuray-suray siya sa gilid. Tinakpan niya ang pisngi niya at tulalang tumingin sa kanya. Tingnan mo ang anak na pinalaki mo. Sobrang disappointed ako sa inyong dalawa. Nang makitang nasample ang kanyang ina, agad na tiningnan ni Willow ang ekspresyon ng kanyang ama, at natural lang natakot-natakot na takot siya. Tay, pasensya na, kasalanan ko ang lahat. Tumakbo si Willow kay Stephen, lumuhad sa sahig, at umiyak. Ako ang kailangan mong saktan. Hindi ko na mababawi ang sarili ko mula sa pagkahumaling. Iyon ang dahilan kung bakit ako naloko ng taong iyon at ginawa ang mga bagay na ito. Kaya, please huwag mong saktan si nanay. Magaling si Willow sa paggamit ng kanyang mga luha at inilagay din ang sarili sa isang mahinang posisyon. Nang makitang nakaluhod si Willow sa sahig, umiiyak ang kanyang mga mata, at nagmamakaawa sa kanyang sarili, nag-alinlangan siya. Kahit nagalit nagalit si Stephen sa ginawa ni Willow, malambot pa rin ang puso niya. Masyado ko siyang naspoil noon, kaya ako rin ang dahilan kaya siya naging ganito. Huminga siya ng malalim. Hindi mo na kailangang pumunta sa kumpanya sa hinaharap. Napagtanto ko na hindi kita mapagkakatiwalaan na mamahala ng kumpanya. Natigilan si Willow. She then lowered her head while bitterly bitterly her lips. So what if wala sa akin ang vana? Hawak ko pa rin ang pagkakakilanlan ng anak ng De Arma. Sa huli, lumapit si Stephen upang humingi ng tawad at ako ang lahat ng pananagutan. Unti-unting nanlabo ang mga mata ni Maisie nang makita ang video ng kanyang ama na lumabas para humingi ng tawad sa publiko sa ngalan ni Willow. Pagaman mas alam na niya ngayon ang tungkol sa nakaraan sa pagitan ng kanyang ina at ama, nalulungkot pa rin siya kapag naiisip niya ang katotohanan na siya ay naging isang walang kaugnayang pag-iral sa mga Vanderbilt. Gayon pa man, sa pag-iisip sa pangyayari ngayon, malamang na hindi papayagan ni Itay si Willow na pangasiwaan muli ang Vanna. Pagaman maaaring hindi pag-isipan ni Itay na ibigay ang Vanna kay Willow sa hinaharap, halata na si Leila at Lola ay nakatingin pa rin sa Vanna. Ano ang iniisip mo? Isang boses ang nagmula sa kanyang likuran. Sa sobrang takot ni Maisie ay nanginginig, napalingon, at idinampi ang labi sa malamig na labi nito habang ginagawa iyon. Nakatayo si Nolan sa likuran niya, nakasandal, at isinandal ang itaas na katawan sa mesa, kaya napakalapit ng distansya nilang dalawa. Mukhang ito na ang eksenang hinihintay niya, at sobrang kontento siya sa kinalabasan. Sinasamantala mo ba ako? Ang mga pilikmata ni Maisie ay kumaybot, at siya ay lumayo sa kanya nang hindi namamalayan upang lumikha ng distansya. Sa palagay mo ba ay hindi ka nakikinabang sa akin? Tabanata 155 Tama po ang tingin ni Nolan sa monitor ng kanyang computer na nagkataong ipinapakita ang video ng paghingi ng tawad ni Stephen. Kumunat ang noo niya at ipinatong ang mga kamay sa balikat niya. Ngunit nang dumampi ang mga daliri nito sa balat niya, nanginginig siya mula ulo hanggang paa na parang may kuryenteng damaloy sa kanyang katawan. Tumayo ang lalaki sa likuran niya at marahan niyang minasa ang mga balikat niya. Kahit sino ay tiyak na magdurusa sa pagkalaglag ng pangakong sila ay makasaksi sa eksenang ito. Ang pambihirang regal na si Mr. Coldman ay talagang magpapamasahe sa ibang tao. Tiglang nagmungkahe si Nolan na walang pakialam, kasto mo bang samahan kita pabalik sa Vanderbilt Manor para kumain? Paumanhin, ngunit hindi ako tinatanggap ng mga Vanderbilt. Dapat kang pumunta kay Willow kung naghahanap ka ng libreng pagkain, pag masakit. Itong dibag na ito ay binibigay talaga lahat ng meron siya. Tumagilid si Nolan at lumapit sa tenga niya. Alam kong nagsaselos ka kay Willow, ngunit hindi pa ako nagkusa na bumalik sa Vanderbilt Manor kasama si Willow bago ito. Sa paghusga lamang dito, nanalo ka na. Hehe, kung gayon sino ang taong iniwan ako sa kalsada noo, isang gabi. Napangiti si Maisie, mahigpit na pinagdikit ni Nolan ang kanyang mga labi, biglang inikat ang kanyang upuan, Itinukod ang kanyang mga braso sa mga armrests ng upuan, at inikat siya sa kanyang harapan. Ihiwan mo muna ako glit sa kalsada para makayanan mo palabasan ang iyong pali. Ano sa tingin mo? Tumangala si Maisie kay Nolan. Tama ba itong nakikita ko? Bakit si Nolan? Bakit niya babaguhin ang kanyang ugali para lang mapasaya ako, at humihingi pa siya ng tawad? Ang dominante at hindi makatwirang lalaking ito ay tila napalapit sa kanya. Sa pagkakatitig pa lang niya sa kanya ay saglit na lamapat ang malambot na labi ng lalaki sa mukha niya at ilang segundo lang ay natakpan na nito ang sariling labi. Natigilan si Maisie. Itinaas niya ang kanyang kamay para harangan siya ngunit hindi niya ito may tulak palayo. Napapalibutan siya ng hininga nito, ngunit tila nasanay na ito at nagsimulang tumugon sa halik nito. Pinawi ni Nolan ang kanyang tingin at ay nalalayan ang likod ng kanyang ulo habang tumitindi ang halik. Gusto pa niya, si, Piglang binuksan ni Kennedy ang pinto at pumasok. Agad na bumalik sa katinoan si Maisie, itinulak si Nolan, at agad na inikat ang upuan. Napagtanto ni Kennedy na siya ay pumasok sa hindi magandang oras at sinabing, babalik na lang ulit ako mamaya. Muli siyang lumabas at isinara ang pinto. Hindi natatakot si Nolan sa mangyayari kung matuklasan sila ni Kennedy. Napasulyap siya sa namumula na tenga ng babae at sinapo ang mga labi nito gamit ang mga daliri habang unti-unting lumalabas sa mga mata nito ang tanda ng tagumpay. Kung gusto mong bumalik sa Vanderbilt Manor para makita ang iyong ama anumang oras, tawagan mo ako. Nang makita ang papaalis na pigire ni Nolan, lalong nangamba si Maisie. Ngayon lang ba ako sinapian ng mga espirito? Hindi lamang ako hindi lumaban sa kanya, ngunit ako rin ay lubhang nadala. Unti-unting nanlabo ang kanyang mga mata. Ang ugali ay isang kakilakilabot na bagay. Hindi ako sanay sa ganyan. Sa mansyon ng pamilya Lucas, hawak ni Larissa ang isang Persian cat na may asul na mata, umupo sa sopa, at sinimulan itong ayusan. Pinagmasdan niya ang pagpasok ng kasambahay kasama si Willow na may dalang kahon ng regalo sa kanyang kamay. Nakataas lang ang talukap niya. Hindi na kailangang magdala ng anumang mga regalo sa hinaharap. Bahagyang nakagat ni Willow ang labi at ngumiti. Hindi maganda ang pakiramdam ko na pumunta ako dito para bisitahin ka ng walang dala. Inangat ni Larissa ang kanyang ulo at sinuliapan si Willow na may walang pakialam na ekspresyon. Maraming chismis, tungkol sa iyo sa internet kamakailan. Tita, hindi totoo ang mga chismis. Ako, naloko ako ng iba. Ngayon, pumunta si Willow sa mansyon ng pamilya Lucas upang ipaliwanag at linawin ng kanyang sarili. Ganap na galit sa akin si tatay ngayon. Inalis pa niya sa akin ang management rights ng Vana. I can only try my best to please Madam Lucas to find myself more opportunities. Kinandang ni Larissa ang pusa at iniabot sa kasambahay. Pagkatapos ay tumingkayad siya para pakainin ang pusa sa sandaling nakuha ito ng kasambahay mula sa kanya. Pagkatapos nito, kinuha niya ang isang tasa ng kape sa mesa. Ibang-ibang iba hitsura at pakiramdam mo kumpara sa iyong ina, kung minsan ay iniisip ko kung anak ka ba niya talaga. Taba put 156. Isang kislap ng pagtatampo ang sumili sa mga mata ni Willow. Namutla ang mukha ni Willow. Tita, alam kong mas mababa ako sa nanay ko. Dapat alam mo rin na namatay ang nanay ko noong bata pa ako. Ako. Sige, may bakas ng pagkainip sa mga mata ni Larissa. Just behave yourself and keep your nose clean in the future, huwag mong ipahiya ang nanay mo. Siguradong hindi magugustuhan ng lolo mo ang iyong sobrang pagsunod sa pagkatao. Ang mga kababaihan ng pamilya de Arma ay dapat palaging maging matigas. Pero sa paghusga sa kung paano mo dinadala ang iyong sarili, hinding hindi ka magkakaroon ng anumang halaga. Naiintindihan ko, tugon ni Willow habang nakakuyom ang kanyang kamao. Mananatili ba ako dito at kunin ang lahat ng kalokohang ito mula sa kanya? Pwede ka nang bumalik kung wala nang iba. Pagod na ako at kailangan ng magpahinga. Tumayo si Larissa sa couch at umakyat. Tumabas si Willow sa mansyon ng pamilya Lucas na may tame time na mukha. Ang saloobin ni Madam Lucas sa kanya ay nagparamdam sa kanya ng labis na pagkabalisa. Hindi madaling dumarating ang mga pagkakakilanlan. Kailangan kong tanggalin ang hinala ni Madam Lucas. Kung pwede lang, malamig na pumulupot ang mga labi ni Willow. Basta makuha ko ang buhok ng bitch na iyon at magkusa na hilingin kay Madam Lucas na magpadani test. Hanggat mapapatunayan ako bilang collateral blood relative, magiging secured ang posisyon ko sa pamilya. Sa gabi, ipinarada ni Nolan ang kanyang sasakyan sa labas ng gate ng Vanderbilt Manor at tumingin kay Maisie, na mukhang nag-aalangan. Wala ka talagang balak pumasok. Hindi ko sinabi na gusto kong pumasok. Talagang dinala niya siya sa Vanderbilt Manor nang hindi nagtanong sa kanya pagkatapos nilang makaalis sa trabaho. Kung ay batat bahagyang umangat ang sulok ng labi ni Nolan. Baka sabihin mong wala kang pakialam, pero pinanood mo pa rin ang apology video ni Stephen kanina. Sa totoo lang, nagmamalasakit ka pa rin sa iyong ama sa kaibuturan. Walang sinabi si Maisie. Talagang nadismaya siya sa kawalan ng tiwala ng kanyang ama at sinisipan niya ito sa pagtataksil nito sa kanyang kasal. Ngunit nananatiling pa rin sa puso niya ang mga sinabi ng kanyang ama noong isang araw. Mandi diri ba ako sa kanya? Parang hindi naman. Marahil ay dahil siya lang ang kamag-anak niya bukod sa tatlong anak. Pumaba ka sa kotse. Kahit anong mangyari, anak ka pa rin ng mga Vanderbilt. Kasama mo ako dito, walang gagawa na pahirapan ang buhay mo. Sinulyapan siya ni Maisie at sinabing, kahit wala ka rito, hindi ko hahayaang magdusa ako. Pinuksan niya ang pinto at lumabas ng sasakyan. Medyo nalungkot si Nolan. Pwid bang minsan na ng babaeng ito ang ugali niya? At least, bigyan mo ako ng pagkakataon na protektahan ang asawa ko. Kalimutan mo na, walang nagpilit sa akin na maging ganyan. Hindi ko talaga siya naintindihan at pinagbantaan ko siya noon. Nang bumalik si Maisie sa Vanderbilt Manor at humakbang sa lobby sa pamamagitan ng pinto, lahat ng nasa sala ay namangha. Bahagyang nagbago ang ekspresyon ni Leila. Bakit biglang babalik ang bitch na to? Napatitig si na Madam Vanderbilt at Linda kay Maisie, mukhang hindi kaaya-aya ang ekspresyon ng una. Paf, alam mo pa kung paano bumalik sa sarili mong tahanan. Nagulat si Linda, siya ba si Maisie? Ilang sandali na lang ang lumipas mula noong huli kaming nagkita, at ang ganda-ganda niya. nag arms si Maisie at nagtanong sa mahinahong tono, bakit hindi ako makabalik? Sa sandaling iyon, ang lalaking pumasok sa pinto ay naging dahilan ng muling pag-iba ng ekspresyon ni Leila. Mer, Goldman, lalong hindi nasiyahan si Madam Vanderbilt nang makita niyang may dinala si Maisie pabalik sa mansyon. Taglakas loob ka pang magdala ng random na lalaki pa uwi ngayon. Ina, siya si Mr. Goldman. Tuwag na paalala ni Leila kay Madam Vanderbilt sa sobrang malambing na boses. Nang marinig ni Madam Vanderbilt ang salitang, Mr. Goldman, ang pangaalipusta sa kanyang mukha ay napalitan ng pagkagulat sa isang iglap at dahan-dahan siyang tumayo. Ang personalidad ni Madam Vanderbilt ay umabot ng 180 sa isang iglap. Oh, Z, bakit hindi mo sinabi sa amin ng maaga na isasama mo si Mr. Goldman para bumisita, napangisi si Maisie. Nola, hindi ba tinukoy mo siya bilang isang random na tao? Tabanata 157. Medyo napahiya si Madam Vanderbilt kaya nasabi na lang niya, hindi ba't medyo matanda na ako para makagawa ng ganoong conclusion sa isang sulyap. Naguguluhan din si Madam Vanderbilt. Ang murang babaeng ito ay nakakapag-imbite kay Mr. Goldman sa bahay. Tiba sabi nila si Willie ang may mas magandang relasyon kay Mr. Goldman. Iba ang kabanilinda sa naramdaman ni na Madam Vanderbilt at Layla. Hindi niya maalis ang tingin kay Nolan mula pa noong una niya itong makita napakagwapo nitong lalaking ito. Ilang beses siyang mas maganda kaysa sa lahat ng lalaking nakilala ko noon. Si, bahagyang nagulat si Stephen na naglalakad pababa nang makita siya. Akala niya ay hindi na niya gugustuhin bumalik. Isinama ko si Mr. Goldman para sa hapunan. Ayos lang ba? Tumingin si Maisie sa kanyang ama at nagulat siya nang makitang mukhang mas haggard ito kaysa dati. Nakikita pa nga niya ang kulay abo nitong buhok na hindi masyadong napapansin noon. Nagmamadaling humakbang si Madam Vanderbilt bago pa makasagot si Stephen sa tanong ni Maisie. Siyempre, hindi problema yon. Karangalan ng Vanderbilts na si Mr. Coldman ay makapunta sa ating lugar para sa hapunan. Pagkatapos ay pinapanta niya si Layla sa likod para sabihin sa mga katulong na maghanda pa ng ilang pagkain. Maisie, nahihiyang lumapit ang isang babaeng mukhang wagas, iniunat ang kamay, hinawakan ang kamay ni Maisie, at palihim na sinulyapan si Nolan na nakatayo sa tabi niya. Maisie, ilang taon na tayong hindi nagkita, naaalala mo pa ba ako? Hindi sumagot si Maisie dahil hindi siya nito nakikilala. Mabilis na nagpaliwanag ni Madam Vanderbilt, Lynn, ang pinsan mo ay hindi umuwi sa kanyang bayan sa loob ng maraming taon, kaya paano ka pa niya maaalala? Si, pinsan mo siya si Linda. Bata pa lang kayo nung nagkakilala kayo. Linda. Naalala ni Maisie ang isa o dalawang bagay, ngunit iyon ay noong siya ay ilang taong gulang. Oh, ikaw pala si Linda. Medyo walang pakialam pa rin ang ugali ni Maisie. Nakita na niya ang lahat ng ugali ng mga tao mula sa pinalawak na pamilya ng Vanderbilt bago ito, kaya hindi siya nakaramdam ng malapit sa kanila. Patuloy ang pambabala ni Madam Vanderbilt kay Nolan sa hapagkainan, habang si Linda naman ay pinakanakang sumusulyap sa kanya na parabang natagpuan na niya ang kanyang Prince Charming hindi na makaupo si Leila. Si Madam Vanderbilt ay nasa ilalim ng impresyon na si Willow ang taong pinakamalapit kay Mr. Goldman. Si, hi, I'm glad that you are still willing to come home for dinner, dahan-dahan at mahinang sabi ni Stephen na parang siya ay natatakot na takutin siya. Tumigil si Maisie sa kanyang mga aksyon ng ilang segundo, ibinaba ang kanyang ulo, at nagpatuloy sa pagkain. Dahil hindi ako tinatanggap ng mga Vanderbilts, hindi ako palaging makakarating ng walang paabi. Oh, Z, anong sinasabi mo? Ikaw ang apo ng mga Vanderbilts, bakit hindi namin tatanggapin? Inangat ni Maisie ang kanyang tingin. Hindi mo ba ako itataboy sa bahay na ito kung wala si Mr. Goldman? Nabulunan si Madam Vanderbilt dahil sa pahayag na iyon. Kahit na siya ay napahiya sa publiko, hindi siya maaaring magtantrim dahil nandito si Mr. Goldman. Dati, kung walang galang si Maisie sa mga nakatatanda sa kanya, si Stephen ang unang hahampas sa mesa at pagsasabihan siya pero hindi niya ginawa ngayon. Ikinuha ni Nolan si Maisie ng isang piraso ng karne, puno ng pagmamahal ang kanyang tingin. Huwag mong kainin ang pasta mo. Kumain ka rin ng karne. Nang makitang kumukuha si Nolan ng mga side dish para kay Maisie at masu yung sumulyap sa kanya, hindi napigilan ni Linda ang pagkagat sa ibabang labi. Habang naiingit siya kay Maisie, nakaramdam din siya ng selos. Sana ako makakahanap ng ganoong kagawa at mayamang lalaki? Hindi inaasahan ni Madam Vanderbilt na magiging ganoon kaklose si Maisie kay Mr. Goldman. Napatingin siya bigla kay Leila. Ang mga mata niya ay parang tinatanong si Leila sa lahat. Galit na galit si Leila, ngunit paano siya maglalakas loob na ilabas ang kanyang pali sa sandaling ito? Tabanata 158 Tanong ni Madam Vanderbilt, Mr. Goldman, ano ang relasyon niya ni Z? Walang pakialam na sagot ni Nolan, si Z ang ko. Anong problema, fiancé? Nagulat si Madam Vanderbilt, di ko akalain na ang murang slot na ito ay ang taong talagang may ulo sa laro. Talagang nagawa niyang maging babae ni Mr. Goldman. Si, bakit hindi mo sinabi sa pamilya mo na engaged na kayo ni Mr. Goldman? Napangisi si Maisie sa loob-loob. Ayoko nang makaabala. Kung hindi dahil sa pagkakakilanlan ni Nolan, bakit siya magkakaganito? To put it bluntly, isn't the only thing that she is her eyes on Nolan's identity and status. Kung gayon kailan mo ako pakakasalan? Halos mabulunan si Maisie dahil sa bigla ang proposal ni Nolan. Pagkatapos ay ibinaling niya ang kanyang ulo para tingnan siya. May death wish ka ba? Nakikipaglaro lang ako. Si talaga, hindi ka na bata. Oras na para magpakasal din kayo. Dahil mahal na mahal ka ni Mr. Goldman, ano pa ang hinihintay mo? Judging solely from Mr. Goldman's family background, as Maisie's lola, I'm sure be benefit from the news if this cheap slot was to get married to Mr. Goldman. Ang katayuan ko sa upper class circle ay tataas din ng fold kung magiging in-laws ako sa Goldman's. Kahit na magpakasal ako, wala itong kinalaman sa iyo. Isang magalang nangiti ang binigay ni Maisie, Matalinghagang sinampal sa mukha si Madam Vanderbilt. Nagalit si Madam Vanderbilt sa kaibuturan, ngunit napakabait pa rin niyang reaksyon sa ibabaw. Si, kahit anong mangyari, lola mo pa rin ako. Kaya paano mo nasabi iyan? Ina, nasa hustong gulang na si Z para gumawa ng sarili niyang mga desisyon, kaya huwag na tayong masyadong makisali, Dahil daw ang sabi ni Stephen. Iyon ay nagpapahiwatig na iginagalang niya ang pinili ni Maisie. Ano bang pinagsasabi mo? Anak mo si Z, paanong wala kang pakialam sa pangunahing pangyayari sa buhay ng iyong anak? Baka sa mukha ni Madam Vanderbilt ang kanyang sama ng loob nang makitang hindi man lang nagsalita ang kanyang anak para sa kanya. Wala ako sa posisyon na magsabi ng anuman tungkol dito, at ikaw din. Mukhang determinado si Stephen, nang makitang dead set si Stephen sa pagsuporta kay Maisie, nadagdagan ang poot sa puso ni Leila. Mula nang malaman niya kung ano ang ginawa ni Willow at ang tungkol sa insidente na may kaugnayan sa kung saan, si Marina de Arma, talagang bamaling si Stephen sa bitch na ito. Kung hindi pa rin ako makapagsilang ng isang anak na lalaki, paano ko masisiguro ang aking katayuan sa Vanderbilt sa hinaharap? Hindi inaasahan ni Maisie na gagawa ng ganoong exception ang kanyang ama para magsalita para sa kanya. Kung tutusin, hindi pa siya pumanig sa nakalipas na sampung taon. Inawakan ni Nolan ang hindi mapakali, nakakuyom na nakapatong sa kanyang hita. Natigilan si Maisie at napasulyap kay Nolan. Talaga, desisyon ito ni Zay. Hindi mo maaaring gawin ang mga shot sa isang bagay na tulad nito. Kung tutusin, naaalala ko pa rin ang mga hinaing na kinailangan niyang pagdurusa dito sa Vanderbilt's Manor. Ang malamig na tugon ni Nolan ay naging ng labis na pagkabalisan ni na Madam Vanderbilt at Leila, habang napahiya naman si Stephen. Natapos ang pagkain sa ilalim ng napaka-depress na kapaligiran. Pumikit si Nolan sa iba at paminsan-minsan ay sinusundo lang si Maisie ng side dishes. Ang kanyang saloobin kay Maisie ay lubos na naiiba sa kung paano niya sila tretuhin. Hindi kumibo si Stephen, ngunit napakagaan ng loob niya. Nagkaroon siya ng maling impresyon kay Maisie sa loob ng maraming taon dahil kina Layla at Willow, kaya medyo gaman ang loob niya ngayong nakita niyang inaalagaan siya ni Nolan. Dad, bakit hindi ko nakikita si Willow dito? Nang marinig ni Maisie na tinatawag ang kanyang sarili na, tatay, nagulat. Si Stephen, medyo natuwa din siya sa kaibuturan. Gayun paman, hindi masyadong maganda ang kanyang ekspresyon ng banggitin niya si Willow. Siya ay lumalabas ng maaga sa umaga at umuuwi ng gabing gabi kamakailan. Hindi ako sigurado kung saan siya pupunta. Pero huwag kang mag-alala sa kanya. Napakagat labi si Leila, Huwag kang mag-alala sa kanya. Hey, sure enough, hindi na niya tinatrato si Willow bilang anak niya. Kung hindi niya napag-usapan ang tungkol sa pamilya Lucas, matagal na niya itong sinabi sa lahat. Tabanata 150 Pagkatapos ng hapunan, iminungkahi ni Madam Vanderbilt na manatili sa Vanderbilt Manor nang isang gabi si Nolan at Maisie. Gustong tumanggi ni Maisie, ngunit pumayag si Nolan. Tuwang-tuwa si Madam Vanderbilt nang makitang handang manatili si Nolan. Kinoo, Goldman, mangyaring ipaalam sa akin anumang oras kung mayroon kang anumang mga pangangailangan. Petuhin mo ito bilang iyong sariling tahanan. Isa, nang makitang hindi siya pinapansin ni Nolan, awkward na ngumiti ang matandang babae. May gustong sabihin si Maisie, ngunit tumingin sa kanya si Nolan at sinabing, Gusto kong tingnan ang dating kwarto mo. Yung dati kong kwarto. Natarante si Maisie, siya ay umalis sa Vanderbilt Manor sa loob ng anim na taon at talagang hindi na bumalik upang manatili rito mula noon. Ibinuka ni Stephen ang kanyang mga labi at dahanda ang sinabing, hindi pa nagagalaw ang kwarto ni Zee, kaya mag-aayos ako ng maglilinis ngayon. Maya-maya pa ay dumating na si Maisie sa kwartong tinitirhan niya noon. Katulad pa rin ng dati ang layout ng kwarto, at maraming gamit at muebles ang hindi nalipat. Kaya lang medyo mas maliit ang kama sa kwarto kung para sa kama sa kwarto ni Nolan. Inagmasdan ni Nolan ang dating silid ni Maisie, at napatigil ang kanyang tingin sa mga litratong nakalagay sa kabinet. Lahat sila ay kuha noong bata pa si Maisie. Ang babae ay mukhang napakaganda noong siya ay isang batang babae, at siya ay kamukha ni Daisy. Huwag kang tumingin. Inawakan ni Maisie ang photo frame sa kanyang kamay at itinago ito sa kanyang mga bisig. Itinago pa niya ang mga larawang iyon sa likod niya. Bahagyang tumaas ang kilay ni Nolan. Ano ang mali kong pinag-uusapan ko ang mga larawan ng aking babae noong bata pa siya? Sabi ko wag kang titingin kaya wag ka nalang titingin. Mahiyain ka ba? Natigilan si Maisie. Inisip na lang niya na napakapangit ng mga larawang iyon, at nahihiya siyang ipakita sa iba. Hindi na siya pinilit pa ni Nolan. Inilibot lang niya ang tingin sa kwarto niya, saka naglakad papunta sa kama at umupo. Maganda ang gamit mo sa kwarto mo. Ipinasok ni Maisie ang lahat ng larawan sa kabinet, lumingon, at tumingin sa kanya. Kinoo, Goldman, medyo maliit ang kama ko. Dapat lang. Hindi siya pinakinggan ng lalaki at dirderetsyong humiga. Nawala nang masabi si Maisie. Walang hiya talaga ang dibag na ito. Nang gabing iyon, pinaliktad ni Maisie ang kanyang aparador para maghanap ng maisusuot. Ang mga damit na natitira ay mga damit na pag-aari niya noong nag-aaral siya sa high school, at matagal na niyang hindi nasuot ang mga ito. Buti na lang at naisuot pa ang kanyang pijama mula sa panahong iyon. Pero paano yung dibag na yon? Hinubad ni Nolan ang kanyang jacket, at sando na lamang ang naiwan sa kanya. Mukhang may balak siyang maligo. Biglang may naalala si Maisie at tumayo para pigilan siya. Natigilan si Nolan at walang ideya kung ano ang kanyang ginagawa. Hinawakan ni Maisie ang kanyang mga braso, itinulak siya pabalik sa kama, pinaupo, at nagnangalit ang kanyang mga ngipin. Tanungin ko ang tatay ko kung mayroon siyang pijama na kasya sa iyo. Bigyan mo ako ng isang minuto. Muntik na niyang makalimutan na wala itong pares ng pijama na maaaring palitan niya rito, at ayaw niyang makita itong natutulog na hiubot hubad. Hindi mapigil ang bumangon ang mga labi ni Nolan nang makitang nagmamadaling lumabas ng silid si Maisie. Nakarating si Maisie sa kwarto ng kanyang ama at narinig niya ang boses ni Leila na nagmumula sa loob ng kakatok na sana siya sa pinto. Ano bang masama kung gusto kong anak ng anak para sa iyo? Ang Vanderbilt ay mga ngailangan ng isang batang lalaki upang ipasa ang kanilang legacy. Mahal, ayaw mo na ba sa akin ngayon? Magsilang ng isang lalaki. Kumunat ang nuo ni Maisie. Mahigit apat na taong gulang. Na si Layla, at gusto pa rin niyang magkaroon ng anak kay tatay sa ganitong edad. Yan ba ay isang bagay na maaari nating kontrolin? Nandito ngayon si Zee at ang iba pa. Baliw ka ba? Ang pasaway na boses ni Stephen ay nanggaling sa kabilang pinto. Mahinang hiyumikbi si Leila. Sa tingin ko nagsimula ka ng hindi magustuhan sa akin. Inis na inis si Stephen. Sa halip na mag-isip tungkol sa iba pang mga bagay, pasasalamat ko kung maaari kang gumugol ng mas maraming oras sa pagdidisiplina sa iyong anak na babae. Sige, sa kwarto ni Willie ako matutulog mamayang gabi. Galit na galit na binuksan ni Leila ang pinto para lang maabutin si Maisie na nakatayo sa pintuan. Pinigyan siya nito ng masamang tingin. Nakataas ang kilay ni Maisie habang nakatingin sa kanya. Hindi pinansin ni Stephen si Layla, pero natigilan siya ng ilang segundo nang makita niya si Maisie na nakatayo sa pintuan. Si, bakit ka? Tabanata isandaan at anim na po. Walang pijama si Nolan, kaya narito ako para tanungin kung mayroon kang anumang bagay sa kanya. Napangiti si Stephen. Takabili ko lang ng isang pares kanina, at hindi ko panawom. Kukunin ko ito para sa iyo. Tinala ni Stephen kay Maisie ang bagong pajama. Nang tumalikod na si Maisie at aalis na sana, lumabas ng kwarto si Stephen. Si, napakamot ng ulo si Maisie. Anong problema? Ako ang nagmaltrato sa iyo. Ayos lang, dad. Tumaba ang tingin ni Maisie, tumalikod, at naglakad patungo sa silid ng hindi tinitingnan ang maputlang ekspresyon ni Stephen. Nakaramdam ng sobrang bigat sa puso si Stephen. Kahit alam niyang hindi pa siya mapapatawad ng kanyang anak, nasisiyahan siyang tinawag pa rin siya nitong tatay. Si Maisie na naglalakad pabalik sa kwarto ay may nakitang babae na nakatayo sa labas ng pinto ng kwarto niya. Si Linda iyon. Hindi niya alam kung ano ang sinasabi ni Linda kay Nolan, ngunit makikita na siya ay nahihiyang at masaya na ekspresyon. Maingat siyang kumilo sa harap niya, ngunit ang maliit na bakas ng kagalakan sa kanyang mukha ay agad na napagtanto ni Maisie na may bagay si Linda kay Nolan. Lumingon si Nolan at napansin ang ritim ni Maisie kaya bahagyang tumaas ang kilay nito. Pumalik ka na, napangisi si Maisie sa loob-loob. Kung hindi ako babalik, paano ko masasaksihan na masaya kang nakikipag-chat kay Linda? Oo, isinuot ni Maisie ang pyjama sa kanyang mga kamay. Mga bago ito, walang nakakaalam sa kanila dati. Nang makita ang nababagabag na ekspresyon ni Maisie, maingat na ipinaliwanag ni Linda, Maisie, huwag kang magkamali. Kakausapin ko kayo ni Mr. Goldman kanina lang. Tumingin sa kanya si Maisie at tumawa. Hindi ako nagkamali. Pagkatapos magsalita, kusang niyang pinaalis si Nolan sa pintuan at pumasok sa silid. Napansin ni Nolan kung ano ang naging reaksyon ng maliit na babae ngayon. Kanya ng reaksyon niya kapag sinabi niyang hindi niya kami naintindihan. Siguradong nagseselos siya. Iyan, Mr. Goldman. Magpapahinga na kami ng pinsan mo agad na naging walang pakialam ang ugali ni Nolan, at isinara na niya ang pinto bago pa makapagsalita si Linda. Natigilan si Linda sa kinatatayuan, kinuyam ang kanyang mga kamay ng hindi namamalayan. Anong problema? Halatang iba ang ugali niya kanina. Bakit siya magiging walang pakialam sa sandaling bumalik si Maisie? Nakagat niya ang kanyang labi at lihim na nasiyahan sa pag-iisip ng kung ano. Sinadya kong kausapin si Maisie para lapitan siya, at ang kanyang saloobin sa akin ay hindi masyadong. Walang pakialam kapag wala si Maisie. Ibig sabihin may chance din ako. Tatlo, sa kwarto, nagpalit si Nola ng pajama at lumabas ng banyo. Hindi napigilan ng mga sulok ng labi nito ang pagkibot ng makitang nakahiga si Maisie sa kama at nakatalikod sa kanya. Samandal siya sa tabi niya, humiga sa gilid niya habang nakasandal ang kamay sa ulo niya, at tumingin sa kanya. Nagseselos ka ba? Tumingon si Maisie at tumingin sa kanya na may pagtataka. Ano ang iniisip mo? Kailan pa ako nagseselos? Maaari niyang kausapin ang sino mang gusto niya. Tumawa siya. Kung hindi ka nagseselos, siguradong magagalit ka. Umayos ng upo si Maisie at seryosong sinabi, Nolan, please don't be so narcissistic. Naiirita lang ako dahil wala akong maisip. Wala itong kinalaman sa iyo. Pagkatapos ay humiga siya pagkatapos sabihin ang kanyang piraso. Hindi niya maintindihan kung bakit pakiramdam niya ay may kaunting kirot sa puso niya pagkatapos sabihin niyon. Napansin ni Maisie na matagal nang hindi gumagalaw si Nolan kaya bahagyang lumingon siya. Dahil sa tatay ko, nagningning ang mga mata ni Nolan habang sinusubukang ipaliwanag ang sarili. Pagkatapos ay pinulot niya ang isang hibla ng buhok gamit ang kanyang mga daliri at ipinulupot sa kanyang daliri. Alam ko, pero hindi ako magpapakatanga sa ibang babae maliban. Ikaw. Gusto lang sana niyang tingnan ang reaksyon ni Maisie. Kung hindi, hindi niya sinasadyang makipagchat sa babaeng iyon at hinintay itong bumalik. Pagamat kumilo si Maisie at tumugon ng napakatigas, masasabi ni Nolan na medyo nagmamalasakit siya sa kanya. Hindi na umimik pa si Maisie at natulog ng nakatalikod sa kanya. Niyakap siya ni Nolan sa kanyang mga bisig mula sa kanyang likuran, habang ang kanyang katawan ay nakadikit sa kanyang likod, bahagyang napangiwi si Maisie, nanlamig sa kanyang mga bisig, at hindi nang ahas na gumalaw ng isang kalamnan.